Hello mga kaboom, kumusta? Ako to si Jeyepji at today ngayong araw ituturo ko sa inyo yung updated version kung paano ninyo pwedeng i-lock yung Facebook profile ninyo para maiwasan nyo yung mga stalker, hacker at the same time para secured lagi yung information ninyo sa Facebook account ninyo. Ito yung Jeyepji channel na Facebook account ko and pag pinindot natin tong 3 dots sa gilid, makikita nyo may option ako dito to unlock profile and pwede ko na rin i-lock yung profile ko freely. Pero pag panibagong account yung ginagamit ko, pag pinindot ko yung 3 dots, makikita nyo wala dito yung option to lock my profile. Even gawin ko yung mga steps na ginawa ko sa video ko dati. Dahil nag-update yung Facebook, hindi na gumagana yung paraan na ginawa natin dati. So ngayon, maituturo ako sa inyong panibagong paraan. Ito yung magiging parang alternative method temporarily habang hindi pa available yung lock profile dito sa Philippines. So ang gagawin lang natin, click nyo ulit dito yung 3 dots. Hanapin nyo ngayon dito yung View Privacy Shortcuts. Ngayon may makikita kayo ngayon na ganito, Privacy, Account Security, at kung ano-ano pa. Ngayon, ang i-click natin dito mga kaboom is yung Take a Privacy Checkup. Okay? Ngayon may makikita kayo dito, Who can see what you share, How to keep your account secure, How people can find you, at kung ano-ano pa. Ngayon, click nyo dito yung Who can see what you share. Okay? So ngayon, click nyo yung Continue. Ngayon makikita nyo dito, nandito yung mga information ninyo kagaya ng phone number, email, birthday, na yan yung mga mahahalaga. Na minsan kung may stalker or hacker, ito yung ilan sa mga kinukuha nila na information. So ang kakailangan ninyong gawin, normally kasi nakalagay ito is naka-friends or naka-public. Ang gagawin ninyo, ilalagay nyo siya ngayon sa only me. Okay? Para kayo lang yung nakakakita ng mga information na to. Pero kung gusto nyo naman na nakikita din yan ng friends nyo, ilagay nyo sa friends. Ngayon, click natin yung next. Makikita nyo naman dito yung mga future post at yung stories ninyo. Naka-public or naka-friends din yan. Isi-switch nyo doon ulit yan to friend or only me. Para wala ulit nakakakita. Pwede rin specific friends kung may mga gusto lang kayo na friends na sila lang yung nakakakita ng mga post at mga stories ninyo. Also pala mga kaboom, pwede nyo tong i-click yung limit past post. Para ang mangyayari din, even yung mga dating post mo is hindi na rin makikita basta-basta. So, click natin tong limit. Click ulit natin tong limit. Tapos, nagsisave na. Click natin yung next. Okay, tapos ito naman mga kaboom, ito yung blacklist ninyo kung may mga gusto kayong i-block or ayaw nyong makakita talaga ng profile ninyo. Tapos, next na natin. So, yan, you're all set na mga kaboom. Click na natin yung back. Okay, alis na tayo. Then, tignan natin ngayon yung profile natin. So, para makita natin yung profile, click natin itong 3 dot. Click natin yung View As. Then, makikita nyo, yung laman ng Facebook natin sa public is yung pag-update lang natin ng cover photo. So, hindi natin nakikita yung mga dati nating pinost. So, yan lang talaga yung nakikita ng public. So, good as lock profile na rin siya. So, anyway mga kaboom, hopefully nakatulong sa inyo yung video na to. Temporary lang muna to habang wala pa yung lock profile feature dito sa Philippines. So yun na mga kaboom, ingat kayo palagi at maraming salamat.